Hello guys! Good morning! Welcome back to my YouTube channel, Aiza M Vlog. Kung bago lang po kayo sa YouTube channel ko, huwag niyo pong kakalimutan mag-like and subscribe. Then pindutin niyo na rin po yung bell button para lagi po kayo ma-notify sa mga bagong i-upload ko na video. So ngayon guys, ang ating tatalakayin po ay kung paano po maglagay ng profile picture sa YouTube channel nyo. Madali lang po siya gawin guys. Sundan nyo lang po ang aking gagawin at kung gusto nyo pong malaman, panoorin nyo po ito ng buo. So, start na po tayo guys. Hello guys! Ang ituturo ko po sa inyo ngayon ay kung paano po maglagay ng profile picture sa YouTube channel nyo. Madali lang po siya guys. Sundan nyo lang po ang aking gagawin. So start na po tayo guys. Punta po kayo dito sa Google. I-click nyo po yung YouTube. At dun po sa taas guys, i-click nyo po yung profile pic nyo. I-click nyo po yan. At i-click nyo po yung your channel. Ayan guys, kung mapapansin nyo guys, walang picture yung profile picture ko sa YouTube. Na-remove ko siya kanina. Doon po sa taas guys, may mapapansin po kayong tatlong dot. I-press nyo lang po yan. Then punta po kayo dito sa help and feedback. I-click nyo po yan. At dito po sa taas, may mababasa po kayo na describe your issue. Type nyo po yung, i-click nyo po yun. Tapos i-type nyo po yung manage your channel icon. Ayan, meron na po siya. Click nyo po yan. At dito po sa baba guys, may mababasa kayo na Google account settings. I-click nyo po yung Google account settings. At i-click nyo po yung Chrome. Ayan na guys. Dito po sa baba, mababasa nyo yung profile picture. Kung kayo naman po ay magpapalit ng profile picture, i-click nyo lang po siya. At kung kayo naman po ay maglalagay ng profile picture, i-click nyo po siya. I-click po natin siya. Ayan guys, may nakalagay po sa baba na add profile picture. I-click nyo lang po yan. Ayan guys. Dito sa taas may nakalagay po na upload photos, your photos. Pag pinipindot ko po kasi guys yung upload photos, wala po siyang lumalabas. At dito naman po sa your photos, meron po siyang lumalabas. Ayan. Yan lang po yung tatlong picture lang. Wala po akong mapagpipilian. Balik po tayo. Dito po sa gitna, may mababasa kayo dito na select a photo from your computer. I-click nyo po yung select a photo from your computer. Yan. At dito po tayo sa files. I-click nyo po yung files. Ayan guys, may mga picture na lumitaw pero yung picture na iba na gusto kong gawing profile picture sa YouTube ko, wala siya. Kaya dito po sa taas guys, kung mapapansin niyo yung katabi ng recent, yung tatlong line, diyan ko po pinindot. At in-click ko po itong photos. Ayan guys. At ito po yung napili kong profile picture. Ayan guys. Ayan guys, ito na yung napili kong profile picture ko sa YouTube ko. At sa baba may nakalagay po na set as profile photo. I-click nyo lang po yan. So ayan na guys, nalagyan ko na po siya ng profile picture. Yan, ganun lang po kadali guys ang pagpalit ng profile picture o paglagay ng profile pictures sa YouTube channel nyo. So guys, sana po may natutunan po kayo sa tinuro ko. At sana po wag nyo pong kalimutan mag-like and subscribe. Din pindutin nyo na rin po yung bell button para lagi po kayo ma-notify sa mga bagong i-upload ko na video. So, thank you guys. God bless po. Bye po.